eto na nga kabalen, bali for today's video pupunta tayo sa Bienvenido, Tinape, Fernandino. Ngayong araw is nandito tayo sa mismong intersection ng San Fernando. So yung Bienvenido, Tinape, Fernandino is ito yung pinaka-way niya. Ayan, kung nasa intersection kayo, yung papuntang Angeles, so dito tayo papasok. So from here sa intersection is nasa 2 to 3 minutes away lang naman yung layo ng Bienvenido. Yan, so nasa tapat siya ng Goodyear at ng dating Yatu. Madaling-madali lang naman siyang hanapin. And of course yung pinakakatabi niya sa building yung Pet Butters. Yan, so yan, konting usog lang agad mararating na natin yung Bienvenido, Tinape, Fernandino. So I think wala man natang 1 minute, andito na tayo. Ayan. So ito na yung pinaka, yan yung Goodyear. Ito yung Goodyear. And yung Yatu, ayan siya. And then sa pinakaharapan niya, ito na yung isang building. So ito yung Pet Matters. And then syempre ito na yung Bienvenido, Tinape, Fernandino. O si Bayo Valenya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, nandito tayo sa Bienvenido, Tinape, Fernandino. Uy taka Valena, bayanan nyo ko kening vlogay ni. So pag iba naman tala na nung lareng o-offer ng Tinape. Ay hindi na kabalaya kung agiging pekagulot ko. Ayan, mag-offer lang kusot gatas donuts. And ating lang aliliwang flavor. Siyempre ating mayumu, ating mayaman, saktong samot donuts, samot pusot donuts, and then syempre itang samot-samot na. Ako po si Jonard Mendoza from Bienvenido, Tinape, Fernandino. Inaanyayahan po namin kayo na bumisita dito sa aming tindahan para matikman po ninyo yung iba't ibang produkto namin, katulad ng aming Alicia's Donuts, Reinado's Empanada. Meron din tayong mga yema roll, chiffon cupcake, at iba't ibang produkto pa po na pwede ninyong mapagsaluhan at may pasalubong po sa inyong mga minamahal. Meron din tayong mga available po ng mga beverages like iced tea, lemonade, at meron din po tayong mga hot coffee na available dito. Sana po makapasyal kayo dito sa aming tindahan at magkita-kita po tayo. Ito nga kabalen, nandito na tayo sa pinakaloob ng Bienvenido, Tinape, Fernandino. Siyempre kasama natin si Sir Jonard Mendoza. Siya yung pinaka-owner ng Bienvenido, Tinape, Fernandino. So yun guys, no, ito yung mga ino-offer nilang mga tinape. Pag sinabing tinape, sir, tinapay. Tinapay po sa Tagalog. Sir, ano ba yung mga in-offer natin dito? Anong pangalan nito? Yan, mga donuts natin. Yes po. Bali ang offer po natin dito, meron tayong yung Alicia's Donuts natin. Ito po yung typical na donut Kapampangan. Yung tawag po ng mga taga rito is yung donut makunya. Yan po. So baba sila, sir. Yes po, baba sila. Di siya yung usually na donut na bilog talaga siya. Yes po. Yan yung usual na nilalako dati. Tapos nakabike. May pot-pot. Yun. Tapos ang ginawa lang namin, sir, nilagyan namin ng cotton twist. Nilagyan namin ng cheese filling. Tapos naglagay kami ng ibang coating. Meron tayong yung original, which is yung sugar. Tapos meron tayong powdered milk. And then meron tayong sugar cinnamon. So pangalan niya talaga yun, Alicia sa Pusot Mayumo. Yes po, meron tayong Pusot Mayaman. Yes po. Tapos Pusot Gatas. Pusot Gatas. Yes. And then ito sir, itong mga empanada nyo, ano yung mga flavors niyan? Meron naman tayo yung sa Reinado's Empanada naman po. May tatlong flavor tayo, yung ham and cheese, chicken, at saka tuna. Yun. Mga markings po sila, sir. Para po sa para malaman. Yes po. Ay, may kulay. Yung pong walang mark, yun po yung ham and cheese. Tapos yung color blue, yun po yung tuna, and then yung red yung chicken na. Oh, yun. Hindi sila malilito talaga. Yes po, hindi po sila malilito. So, pwedeng assorted din, sir, per box. Pwede po tayong mag-combination of 2 flavors for the empanada. Pala ka pala, no? Binibenta ng Bienvenido itong mga donuts and empanada is nakabox talaga sila.
So ito sir, box of 12 pieces. Yes po, meron tayong box of 12 pieces, meron din tayong box of 18 pieces. So depende na sa kanila kung ilang flavors yung combination. Yes po, meron po. Meron po tayong options na gano'n. Guys, yung pinaka-packaging nila or nasa... Ito sir, 12 pieces. Yes po, 12 pieces po yan na combination. So pwedeng 4 pieces nung pusot gatas, 4 pieces nung pusot mayumuela, 4 pieces ng pusot mayaman. Yes po. Okay. Sir, ito yan. Ito po yung empanada naman natin, 10 pieces naman 10 pieces yung pinakalaman. How much? Pagkano po sir? For that pusot, yung po tawag namin dyan, saktong pusot po yan. Saktong pusot. Oo, bali 12 pieces siya na 3 flavors. That is 170 lang po. 170, tapos matitikman mo na yung... Yan. Flavors na po. Sabi nga ni sir kanina, nakaka-nostalgic naman talaga, di ba? Nung mga bata tayo. Pag-isip mo na nga po yan, may merienda na tayong donut. Yes, and then ito sir, how much? Ito po 230 pesos, 10 pieces na po siya na empanada. Offer din yung Benvenido Tinape, Fernandino ng mga Yema Rolls, and then itong mga chiffons. Yan. Chiffon. Tama. So ilang piraso sir? Yung nandito, 8 pieces. 8 pieces po yan. How much naman to? That is 300 pesos lang po. And then ito? Ito po, 16 pieces naman po siya. It's 170 po. Tapos itong Yema Rolls at saka itong mga donuts, hindi mahirap kainin kasi sigurado malambot. Yes po. Itong pera tinape doon. Yes po, yes po. So, pambata, pangmatanda, Yes. pwede. Opo. Yan po, kung makikita nyo sir, medyo mabigat din, no? So, ano siya, dense talaga siya. Yung sa pinakaluto. Bigat na. Mamaya tignan natin. Sige po. And of course, kapalad dito sa Benvenido Tinape, Fernandino, makikita din yung mga products ni Apong Mota. Yan, mga brownies and delicacies, sir. Yes po. So ito, nakabox din sila, sir. Yes po. So meron tayong cashew top brownies. Ilang piraso, sir, yung nasa loob niya? Bali, that is 24 pieces po na individually pack na po yan na brownies. Sir, ito, ano naman to? Ito naman po, brownies din natin siya, kaya lang assorted naman po siya. May tatlong flavors po siya. Bali, meron tayong choco marble, yung chocolate brownies, at saka butterscotch po. Then yung mga ibang products ni Apong Mota, ito, mga toasted mamonettes. Yan. Opo, basically ano po siya, toasted mamon po. Ang ginawa lang namin is petit size siya. Ninipisan namin siya para madali siyang ikagatin. Kagatin, tama. Kasi lalo na yung mga yung pong mga medyo hirap pong kumagat, no? So hindi sila mahihirapan. And then ito, yan po, ang pinakabago po namin product yan, yung mamera or coin cookies. Yes po. siya parang uraro. Yes po, it is a fusion of uraro and puto seco. Yes po, fusion po siya. Ito yung matagal ko na hindi na natitikman eh. Ano po? Mga uraro. And then lastly ito po. So ito sir, ano to? Yan po is Brooklyn's Delight brownie chips po. Brownie chips yan. Bite size din siya. Yes po, basically it is a brownie po. Ang ginawa namin, we thinly slice it po and then we bake it po para po mas lumutong po siya. Maging chips form po siya. Nag-start si Apong Mota sir, 2001 nakita ko dito. Tama yan. Since 2001, yan. Gumagawa na si Apong Mota sa mga delicacies. Si Apong Mota sir, nabanggit nga kanina no kabalin, is asawa ni Benvenido. Yes, yan. Mamaya pag-usapan natin. And syempre kabalin, masarap partneran yung mga empanada and then donut ng Benvenido, ng house blend na Benvenido iced tea nila. So ito siya guys. Dito po sa Benvenido, nag-start na rin kami mag-offer po ng iba't ibang products. To make it parang one-stop shop na po sa mga gustong mamili po ng pasalubong, no? Actually sir, dati may nag-PM sa akin. May nagtatanong, saan ba sila makakabili ng mga pampasalubong dito sa Pampanga. So yan guys, no, sa mga nagtatanong, naghahanap kayo ng mga pampasalubong, delicacies, yan, syempre donuts, empanada. Dito lang yan sa Benvenido Tinape, Fernandino. Tikman na natin yung mga Alicia's Donut ng Benvenido. So una natin titikman itong pusot gatas. Dati sir, yung pinaka-classic, ano lang siya? Sugar lang. Yes po. Yun. So ngayon, tapos walang cheese yun sir. And nilagyan natin ng cheese. Okay. So tinapay lang sir, tapos niroll lang sa Yes po. sa may So tikman muna natin yung pusot gatas.
Ang sarap niya kabalit, tapos yung mismong tinapay tsaka yung cheese niya is nagme-melt sa bibig mo. Hindi siya, ano sir, hindi siya mahirap nguyayin. Agad nagme-melt. Kahit yung mismong tinapay, tapos syempre plus yung pinaka ano niya, pinakagatas, yan. Powdered milk. Tama, okay. Sir, Vitalicious Donut yung ano niya, pangalan niya. Simulan natin doon sa istorya, no? Para po, unang-una, yun nga, nabanggit nyo kanina, yung Bienvenido po, no? Tsaka si Apong Ota, isang mag-asawa po yan. Lolo at lola po namin. But the company po talaga was started by my parents po. Particularly si Apong Ota in 2001. Apong Ota, parang ano po siya, pseudonym po siya ni Apong Rosa, yung pong nanay po ng mother ko. Okay. So, yun. And then, in 2020 po, during the pandemic, so doon po namin na-open yung Bienvenido. Ang reason po bakit namin siya na-open no, is to find a new source of income para sa mga empleyado po namin. Kasi during nung lockdowns, wala pong masyadong production kay Apong Ota. So mga empleyado nyo dito sa Bienvenido, sir, galing kay Apong Ota din? Yes po, ang ginagawa po namin right now, alternate po. Although, ano pa rin po, operational pa rin naman si Apong Ota. Pero ang ginagawa po namin para ma-maintain, para masigurado po namin na meron silang regular na income, pinapaikot po namin yung mga employees. So yun po, so si Bienvenido, siya nga yung lolo ko. And then yung pong mga products namin, under kay Bienvenido, pinangalan naman namin sa mga anak nila. Oo, so kaya po si Ali, yung donut natin is Alicia's Donut. Yun po yung pangalan nung panganay nila. Sino ka panganay ni Apong Ota at ni Apong Bienvenido? Yes po. And then meron din tayo yung Zenaida's Yamarol. Pangalan naman po ng mother namin. Si Zenaida. Siya naman po yung bunso. Siya naman yung bunso. And then meron din tayong Maria's Chiffon. And then yung Reynaldo, mga kapatid din po nila yun. Tikman na natin yung pusot mayumo. Pag sinabing mayumo, sir, yan, sugar. Po, yan. Sa mga hindi nakakalam, salita Kapampangan yung mayumo. Yan. Yung kanina naubos ko yung pusot gata. Tikman naman natin itong pusot mayumo. Ito yung classic talaga dati na niloroll lang, hindi nakatawag yung pusot niya. Niloroll lang sa mismong mayumo or sugar. Tapos nilalako. Pero yung kanina, powder milk. So ito, same lang din, nilagyan ng cheese sa pinakalo. Yes po. Hindi sila mahirap kainin kasi nagme-melt talaga sa bibig. Ang sarap nung pinaka-texture niya sa mismong bibig mo. Ang sarap nun, partneran ng batirol o kaya kape. Opo. Meron din tayong hot coffee, sir. Available dito. Opo. Okay, nag-offer din pala sila. Aside from iced tea house blend, meron din silang Yes po. coffee. So ito na guys, yung gusto ko talagang tikman kasi yung pangalan niya is Pusot Mayaman. Bakit Pusot Mayaman, sir? Yan. Kasi unang-una, yung Pusot Mayaman natin, yun yung cinnamon flavor po o cinnamon coated po natin. Eh, syempre alam naman natin yung cinnamon, medyo po yan, medyo pang high-end ang dating niya. Tama. Tsaka yung pang mayaman ang dating. Kaya nga sabi ko kanina, sir, yung kwento ng tsokolating batirol dati, yung mga, nasa mayayaman lang yung nakakating ng tsokolating batirol. So parang ganito rin. Yes po. Pero sa pangalan lang yun, in terms of dun po sa pricing natin, very affordable lang po tayo. Hindi, may sugar din siya. Yes po, sugar cinnamon po siya. Kung naghanap kayo ng ibang flavor ng mga donuts yan. Yes po. Sarap ng Pusot Mayaman. Mga cinnamon lover po. Tama. Mayaman da. Tingnan muna natin itong house blend iced tea ng Bienvenido. Yan. Siyempre masarap partneran itong mga donuts nila and then ng empanada ng house blend nila. Yan. Talagang tingtiya na sir. Then lalo na kung sobrang dinlaya pa, mas manyaman yun. Refreshing nga natin. So yun na nga pala, titikman na natin yung mga empanada ng Bienvenido. Ayan. Same din siya nung parang texture ng mga donut. Kasi ibang empanada, medyo matigas din tinapay niya. Ito, nagmamahal din sa bibig mo. Nice. Matamis din yung niya, aftertaste ng tinapay niya. Plus yung syempre, may cheese din na sarap.
Tsaka yung mga empanado nila kabalit. Yan. Unang kagat, syempre ando naman yung pinaka-flavor talaga. So next natin titikman kabalit itong tuna flavor nila. Yan, kapag may nakita kayong dot na kulay blue, ibig sabihin is tuna flavor siya. Yes. Okay. Naman natin siya. Tsaka nakasabayan din kanta ng sa Kapampangan. Yan. Tsaka halos buo no sir. Hindi ganun na kakapal yung tinapay. And then talaga punong-puno ng flavor sa loob. Yes. Kasi yung mga produkto namin sir, gusto namin sulit talaga siya. And syempre kabalit, last natin tinikman sa mga Reynaldo sa empanada nila. Itong chicken flavor yan. Yung pinakakulay naman ng dot niya is red. Yan. Okay. So kanina nabanggit mo sir, box of 10 gala? Yes po. 10 pieces. 10 pieces per box po siya. Assorted. Pwede tayong combination of 2 flavors po. 2 flavors na siya. So 5-5. Yes, 5-5. Kung chicken lover naman kayo, pwede itong ano nila. Chicken empanada. Sarap talaga. Titikman na natin itong mga Sinaida Yama Roll ng Benvenido. Yan. So, tinapay sa na-send din yung Yama. Ito na. Yan. Nasa loob. Mukhang magme-melt na naman sa bibig ko to sir. Ang sarap niya guys. Tsaka hindi siya ganun ka-sweet. Di ba pag Yema, talagang Yes, sobrang sweet. So, ibig sabihin talaga hindi siya nakakasuya. Yes, sa kinakain. Wow. Yan, masarap po yan i-partner sa coffee. Coffee naman. Yung umaga, tapos lahat ng mga products nyo sir, pwede pang regalo. Pwede po. Pasalubong sa pamilya, Yes yan. po. Actually, meron din po kami mga customers na dinadala na rin po abroad. Yung mga products po. So yung nga kanina, habang naghihintay ako na kabalik, may nag-order. Dadalhin pa sa St. Luke's yan sa Manila. So hindi lang dito sa Pampanga kilala itong Benvenido. Siyempre napapalayo na rin ng ibang probinsya. Yun nga pala, huwag nyo rin kalimutang i-follow ang kanilang Facebook page. Siyempre ilalagay natin siya dito. And then of course, meron din kayong Instagram na sir. Meron din po. Yun, so i-follow nyo na yung kanilang Facebook page and then of course yung Instagram para updated kayo sa mga promos ng Benvenido at Tinabe Fernandino. Meron kaming ilo-launch dahil medyo mainit na. So aside nga po doon sa iced tea na meron din tayong nilaunch na lemonade po. Lemonade, In bottle. Same price lang din po yan, 65 lang din po. 65? Yes. Same lang ano? Yes. And then maglo-launch din po tayo ng iced coffee. Then for our donuts naman po, with the success po ng ating promo noong February, so we are now launching po yung mga dips natin. For the donuts, yes. Right now we have available po yung strawberry dip and then yung ating chocolate dip po. No? Only for 30 pesos each po. So masarap i-dip talaga yung ano dito, Yes po. yung pinaka-donut. Try natin guys, yan. Yun. Kita natin. Wow. Kung mahilig kayo sa mga fruity flavor, Yes po. pwede si strawberry. And kung chocolate lover naman kayo, ito mismo chocolate dip nila. Yun yung nakakasuya yung ano sir. Yung iba kasi medyo matamis. Tapos nag-compliment talaga yung Yes po. nakalasa niya. Tama ha. Kasi medyo soury po yung strawberry. Wow. So tikman natin yung ano nila. Chocolate dip. Ingat na sir, medyo Yan. mainit. Kaya although yung donut itself, napakasarap na. So pag dinip mo pa siya dito, lalong sasarap. Yes po. Yan. Actually for donuts po, meron tayong yung mga dips natin, talagang best paired po siya with sugar coated. Pwede po tayo magpa-deliver. No? Meron tayong partner po, yung mga .ph. And then yung delivery partner din po natin na kasama dyan is yung Silalamu po. Silalamu. Opo. You can message us po, no? Your orders to our FB Messenger po or text us po doon sa number Tama. na isi-share po ni sir, no? For your orders. So mapupunta naman dito,
mas ine-encourage po namin na mag-advance order po. Kasi niluluto pa lang sila. Yes po, particularly po dun sa mga empanada natin. Yun. Ilulutuin pa lang po siya upon order. So para at least pagdating niyo po dito, for pick up na lang. Yun, para hindi na sila maghintay din. Yes po. Again po, no, inaanyayahan po namin mga manonood po, no, ng Exploring Pampanga na bumisita po dito sa aming munting tindahan dito sa may MacArthur Highway, Dolores po. Bienvenido Tinapay Fernandino. We are open from Monday to Sunday from 9 AM to 6 PM po. Yun po, maraming salamat po sa opportunity, Sir Al. Yes. Yun no, maraming salamat din kay Sir Jonard. Siyempre, inimbitahan tayo dito sa Bienvenido Tinapay Fernandino. So, isang malaking opportunity para sa atin guys na matikman itong mga pinagmamalaki nilang donut, and then siyempre may mga refreshing drinks. And of course, yung mga donuts, and then yung mga empanada nila. Napakasarap yun. Talagang tunay naman na may pagmamalaki ng mga Kapampangan yung mga products ni Bienvenido. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa mga videos ko. And syempre, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng ibang kabalan natin dyan na may mga nag-offer ng mga ganitong klaseng donuts. So parang sarap guys, and then syempre mga empanada, marami kayong pagpipilian sa mga flavors nila. So yun, until our next vlog, peace out!